gagawin dyan? Sisig ang ta. Ayan. So ito guys ang mumukbangin daw. Gulpe. Kalamansi. Yan. Huwag mo yan. Langgana. Kalawin yan. Guys, ayan ang paggagawa ng suman. Ano yan? Tanggos, kamuting kahoy na inirain. Ang lutuan dito ay siyempre kahoy. Tatay, sinatay dito at na. Kaya gawain po kayo. Ay, ito. So ito ang palaman sa suman. Ito ang latik. Saan? Kumain ka. Ito ang latik. Latik ni Osing. Kambal! Nilatik. Ay, nilatik na nyug. Sarap ito sa kanggos. Saging na binilad. Ito ang pagbabalutan ng suman. Ayan, tao ng saba. Masigan tayo ng tilapia. Sarap. So, ayan guys. Dito ang buhay nito na. Ito, utin ka ng kami ng plata. Pala oh. Meron doon, sige. So, ayan guys. Baka ito'y... Yan. Kakain tayo ng langka. Kain lang ito sa kalabaw. Oo, nakita mo. Ito. Golpe. Sarap. So, ayan, kain tayo langka. So, what's up guys? Kain tayo ng langka. Ayan, dito lang yan dito sa bundok ng Tralala. Nagkakatay ay si ano? Pangalan mo? Ha? Upin. Stop. So, ayan ang tagakatay natin ngayon. Oh, kayo mga bata, ito. Kayo dito! Yan, ang lumakas ang loob ninyo. Hindi po. Gusto ka rin. So guys, kain tayo ng langka. Duhay pa po yan. Guys, yung unang putahe, sinabawan na tilapia. Ayan o. Sinigang pala. Ito naman ay, anong luto yan? Yan. Ito naman yung isa. Limuran. Yan. Dan ito yung natikal-tikal na sa balat. Ito yata. So ito guys ang limuran. Putas. After ng langka, limuran man. Yung sinabawan dito, saan ka na ninyo? Asan? Sandok na. Sasandok na si Dunya. Kakain. Kakain po. Walang dama kan dyan na kanin. Dito na yung ano. Taba, ano? Palibasa walang gawa. Wow! Kakain tayo ng tilapia. Tilapia. Ito kayo. Dito tayo at kain kayo guys. Kain tayo. Ito tayo. Kumain mo ba? Golpe. Ano pong? Limot sa antak. Galing niya sa daga. Malalaglag lang dyan ang anak mo.
tutoy. Ayaw mo na rin. So yan, magpapahibas ulit tayo ng isang pitak. Magpapahibas ulit. Ito naman yan. Ayan o, anak ko, konti na yung tubig. Konti na lang ang tubig. Ayan o. May hibas na. Konti na lang ang tubig. Yung sinana idadagsusuman ng gaya ng panlak. Bukayo muna. Bakit? Ganyan muna. Isang niyog. Isang niyog yun mo. At hindi na buking daklamo. Di marunong. Antayin ko siyempre. Sala ang ano mo ay. Ah, ganyan lang pala mag-ano. Hindi. Sa gitna lang. Yun, gaganyonin. Ganyan lang yun. Pinaklob na. Maalam ka. Tama na ng kurti niya. Yan, pwede na yan. Yung ganyan. Ba't patiklop? Ganyan din ako. Pag ganyan. Ganun lang kasimpleng magbalot. Ayan, tinuruan ko si Camille. Ako lang turo ka kay Camille. Ayan si Camille. Tingnan natin kung ano mabubuo. Baka makbuo niyan na balisuso ha. Wala, ang laki. Parang kamao. Parang pancho. Itsura niya. Yung nakalabas. Butil-butil lihi ang pawis mo. Naglakad ako kaya ako nagpawis. So guys, ayan. Palibas ulit tayo ng isang pitak. Ayan. Nagbabatag ako. Lapad. Isa. Oh, dali. Laki! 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 Hindi, abang! Lagi, laki! Hindi naman mga kinsimbol din niya. 1 kilo ng ganito. Ano? Ibuhusan nyo ng tubig dyan. Ang malinis. So guys, ayan. Punta kami ng gubat. Kumuha kami ng pili. Kambal! Tama oh. Tara. Patay pili. Di ba, Jared? Nasama sila. Dali nyo sa ako, Kambal. Bilis. So tara guys, pupunta tayo ng pilihan. Manginginain tayo ng pili. Siyempre kasama natin si Donya. Si Donya Lani. So good. Sugod, mga kabihog. So good mga kabihog.
Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, di pa naman tayo sanay mag-vlog eh. So, what's up mga kapare ko? Ayan, pasugod kami sa pilihan. Dami oh, isang batalyon. Hello guys! Hi guys! Ayun na nga. So, nandito pa rin kami sa daanan. Puntang pilihan. Si Marian. Ay, baka makuling. So, dito kami sa Bulasan ngayon. Maghahanap kami ng malalaman namin. Pagkain dito. Ayan guys. Kaamoy ng bayawak. Daan muna tayo dito. Dahil may naamoy yung aso ng bayawak. Tingnan natin. Bakit? Nakalang po upil sa ano, sa kabila lang. Kot-kot. Saka malaki ano? Sana malaki. Remax. So guys, ayan. Nakasalo ko yung nagkukot-kot si B-Max. Ang yan. Saan? Ay, nara. Ay, maliit lang. Maliit lang. Andiyan na. Guys, ang liit ng bayawak. So, hindi na namin tinuloy. Ayan, so nasa lugsog lang ako. Ayan. So, ayan. Maliit. Maliit. So, dito ha. Pili. Ito na. Aakyat na. May tangga naman pala. Meron yan. Ay, malitik na oh. Latlikan, ano yung sundang? Audience. Ba't di mo hinuhin? Audience. Oh, Jen. Bala ka mga Ayan ang pili oh. Pumunot ka na. Laya na po. Sinusama nila. Sa unahan. Hi. Tawahan mo. Hello. Tawahan mo, Tutoy. Naunahan. Hello. Change location. Change location. Kukunti ang litik. Sinikat. Narinig ako. Ang nag-aurong na daw. Salve! Sarap dito sa bundok. Dito sa bundok, maraming makakain ng mga prutas. Hali na ngayong August, tigbungahan ng mga kung ano-anong mga prutas. Pwedeng kainin ng mga tao dito. Ayan. Ayan o, nahinog na yung langka. Daming langka o. So, mayroon din ditong ano. Ayan ito, santol, bangkok. Oo, akit na upil. Pati nyo. Daming prutas dito ano. May mangga, star apple. Namumuro nga yan, mga yan. Lahat yan. Pwedeng ano. Dito lang. Actually may mga langka pa doon na hinog. Pero mas maganda yung galing sa puno. Ay, hubal. Yan, itatago ano. Oh, bak. Amakin mo yan. Oh. Ay, kinain na ng daga. Ay, ito, ayan, may langka guys. Oh, nakatago. Oh. Hiniknik na. Hinog na, namamango na. Kita mo na yan. Oh. So, kita mo na yan. Wala tayong nakakita doon sa puno. Hubal pa lang. So, mayroon tayong nakitang
kakain tayo ng langka. Kita hinog na. Oo, wataga. Sundan, Mikat, sundan, mikat. oh. Nini, tabi dyan, Nini. O yun. Hey. Sarap dito, baby. Sa gubat. Nagutom ka, punta ka lang sa gubat, nak. Daming prutas. Tamo na yan. Ayun guys, kakain tayo ng langka. Hindi lang langka, ang daming sampul. Meron ding sampul na malalaki. Daming prutas dito. Ayan. Sarap. Nasa bundok ka. Galak ka ng hagubat. Makakain ka ng mga Ala kami, kandi ka pa dyan umalis. Kain na! guys, laki guys! Kain na! Sko, gabugti guys! Pwedeng... Ah! Mm. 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 Halo lang halo. Bawal! Ayan guys, uwi na ang mga bihog. Gulping prutas na nakuha. Langka, hantol. Ngayon mabi? Hantol. Ayan, hantol. And langka. Uwi na. Ayan guys, gulping prutas dito. Ayan. Dala ka lang dito sa gubat. Makakakuha ka ng mga prutas na pwedeng kainin. So ayan guys, kakarating lang namin. Kabalik ulit kami. Busog ng mga prutas. Hi guys. Ay kambal. Ano, busog? Gulping prutas. So good morning guys. Good morning mga pare ko. Ayan. So gamit muna tayo ng ibang cellphone. Almusal tayo ng suman. Linaw naman pala. Good morning. Ayan. Sup mga kapare ko. Dahil kinulang si isda. Hangawil tayo. So manguha muna tayo ng alulunti, bulati kayo no. Yung kain yung kwan na sa ulan. Tita, lagay mo dito. Director mo. Wala po kami ng isda. Ay, ito na po, nagkakakalap po. So ayan guys, kabalad kakain-kain ng langka. Manguhuli tayo ng isda na pipirituhin. Wala na yan. Hindi liit, hindi nag-relax masyado. Ano? Guys. Sandok kagad! Kumarang mikat. Mikat, tumingin ka. Tumingin ka. Doon ka kambalo, wag ka dyan. Ay na! Baka. Ay, sabi ninyo nang wala ba? Ay, may maliliit. Kumuha kami, Kat. Mga kapare ko yan, good morning sa inyong lahat. So, kumusta kayo?
So pang 3 days natin ngayon guys. So uwian na tayo. Pero may pabaon sa atin. Nalangka. So meron tayong kinudkod na santol. So ito tatanggalin na natin yung balat para hindi na mabigat. Ayan. Laking pisog. Lalaking pisog. Yan. So tatanggalin natin yung balat para magaan na lang. Tanggalin natin siya ng balat. Agoy, dagka. Tak naman yan. Masarap yan. Tanggalin natin yung balat. What's up mga kaparikoy? Good morning. Kami po ay yayaon na. Lilisanin na namin ang bundok ng Natuldukan. Ayan. So lakadan na naman. Umaatikabong lakadan na naman ito. Isang batalyon oh. Aururahan ulit. Ayan. Salamat sa pabaon ni Nana Usay. Dami. Ang bigat ng bag ko. Gulping pabaon. Mga prutas, gulayin, suman, may tilapia pa. Pinirito. Pero tinago talaga ni Nana Usay. Ayan. So lakadan po mga bihog. Dito pa lang naghahalhal na agad, demonyado. Ayan guys, meron tayong kasalubong na Mercedes-Benz. Hello guys. Ang karabaw. Ay wala palang sakay eh. Sakay na tayo punta. Ah malapit lang pala. Ngayon na plus kamayo. So ayun, Natuldukan din lang pala ang punta no. Malapit lang din. Kapit bahay nyo lang yun. Ayan, ganda ng panahon. Sana hindi na umulan. Malilo, hindi siya mainit. So yun guys, inulan na kami. So meron kaming bandong na anahaw. Ayan. Malakas na ulan. Inulan na tayo. Ayan. Guys, yan, nakakatawid lang namin. Madaming iksinang hindi nakuna ng camera. Hello. Uwi na kayo? Bye-bye. Bye-bye. Dito na ako. Ayun nga, mga parikoy, ako'y nabasa. Nalaglag ako dun sa balsa. Basa ang aking bag. Ang sugat ko. Yan o. Di. Sumingit sa kawayan. So, ako naman ang aakyat. Dito kami ngayon guys sa Little Boracay dumaan. Ayan. Hello. Sino nag-shoot sa balsa? Nag-shoot ang pangapdi. Balo. Mga parikoy. Akala ko tapos ng paghihirap sa ahunan. Yun pala, meron pa. Finale. Finaling ahon. Tingnan niyo naman ninyo. Finaling ahon. Pagka... ayan na. Ayan guys. Welcome to my guys. Sa aking vlog. Ang taas ng ahon. Saan ba kayo? Dito na. Kayo. Ay, baka Ang taas. Nagawa nyo hiking. So ayan. Hiking tayo. Di tayo siyempre siya mababa dahil bata pa tayo. Hindi natin kailangan magpagod na magpagod. Kasi tatanda tayo agad. Yawa. Uy. Taas. Taas ng ahunin. Ayan guys. Ang taas ng ahunin guys. Oh. Shit. Ito na nga guys. Aray ko.
Ayun na, ayun sila sa taas. Naiwan ako. Ay. Mga inot! Mga gonggong! Oh, di ba? Aray! Aray ko. Lisit na chinilas ito. Ah! Ayop. Saktan balikat ko. Ah! Bakit dito tayo dumaan? Ha? Bakit? Ano nga guys? Ayun, kakarating lang namin dito sa munting kubo ni Doña Lani. Ayan. At ito naman ang bahay ni Ikong. Oh, Ikong! Pagod! Ayan, kakarating lang namin. So, hanggang dito na lang dahil lubat ang aking cellphone. Pasa-pasa na lang yan. So guys! Kung bago lang kayo napadaan sa channel ko, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. So, bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.